Ay, sayang.
Pili, halabang ukay-ukay sa barato nga presyo. Sama sa tagtaran, brush, cotton bud, soyon, sponge, cook, grado, and glass, toothpick, toothbrush, milk, Awag isla dong. Awag ka dito. Kamutis, hindi ko. Lahi ko degyo Ano din. kamutis? Pagsibot hindi mo klaro. Ligsa sa nila makita na. Ato, pagsibot to. Kita naman. Oh.